hello guys. Magandang umaga sa atin lahat. Itong video nito is more on more of a vlog, pero at least kahit pa paano magbibigay pa rin ako ng konting ideas kung paano natin i-identify yung mga yung mga PLCs natin. Last time kasi may mga dumating na units sa Malanday National High School coming from Depeden CR. So, inuwi ko muna saglit and then babalik ko kaagad by next week or Monday para then ito yung mga PLC na yon. So sa vlog na ito, we're going to identify ano ba yung mga tinatawag na compact type PLC, modular, kasi madalas natin marinig yan especially sa mga sa schools. Then at the same time, ano ba yung mga tinatawag na transistorized saka relay type PLC. Although nagbigay na ako ng video before, nag-upload na ako, medyo matagal na pero ulitin lang natin para at least tulad ko, hindi ako ganun ka familiar sa Omron PLC kasi way back college days, ang pinapagamit talaga sa amin simulat sa pool ay Siemens PLC, Siemens S7200. So yun yung mga kilala ko lang na PLC brand that time. Although from time to time may mga nabibili ako or may issue na yung mga gamit papunta ng Malanday. May mga Omron na rin. Wala pang Omron pala. Ngayon lang yung Omron talaga. Tapos yung GX Developer, yung sa Mitsubishi PLC natin. Yan. So I hope guys na kung meron kayo additional info, pwede niyo yung idagdag kasi malaking bagay 'yon para sa mga nagsisimula pa lang sa PLC, especially yung mga estudyante at yung mga technicians na mga gustong mag-upgrade. So yun guys, samahan niyo ako dito sa vlog na ito para ating tuklasin kung ano yung mga kailangan pa natin malaman pagdating sa mga Omron PLC. Yun, tune in lang tayo at i-enjoy lang natin yung video baka sakaling makakuha tayo ng mga additional tips and theories pagdating sa Omron PLC. Yun lang, enjoy tayo. So ito yung mga PLCs na dineliver last time ng Depeden CR para magamit ng mga batang Malanday yan sa Marikina City. Kaya alam naman natin binaha ngayon, pero kahit ganoon meron kumbaga may ayuda nga daw sabi nung nag-deliver. So yan, kaya nagpapasalamat kami at may bagong gagamitin yung mga estudyante namin sa Malanday. Una natin gagawin unboxing kunwari yan, kasi titignan natin yung mga model muna ng mga PLC bago natin i-classify kung anong mga klaseng PLC itong mga to. Yan, sabi natin yan, kuha tayo ng isa yan. Pwede na to. We have Omron PLC. Halos lahat naman Omron PLC yung yung na-deliver nung nakaraan. So, kung mapapansin natin, Omron Sysmac CP1E yung dineliver na model. Yan, ito yung isa. Sabi muna natin. And kuha tayo ng itong pangalawa. Ibabalot ko na lang sa susunod kasi bawal maalikabukan Sa totoo lang, nangihinayang ako na natanggalin yung plastic kaso hindi makita yung yung mga labels pag hindi natin tinanggal. Yung bibili na lang ako pambalot ulit kasi matagal pang magkakaroon ng face to face sa school. Sayang naman, kung pwede nga i-display na lang to para nakakapanghinayang gamitin. Yun. Same lang, Omron Sysmac CP1E. Yan. So, ito yung itsura. Tingnan natin mamaya. Then next, ito, pangatlong item natin. Okay, ito yung pangatlo. Pangatlong PLC natin, Omron CP1L. Yan, ito yung pangatlo. Next, ito yung pang-apat. Pasensya na kayo guys, iniisa-isa ko lang, pero babalot ko ulit to kasi
medyo maano to mga gamit na to, kailangan hindi naalikabukan hanggat maaari lang naman. Kadalasan pag may nakita kayong mga mechatronics na ano, na mga laboratories, kadalasan yan naka-aircon, naka-enclose talaga para hindi likabukan yung mga gamit. Yun, Omron CP1E itong PLC nito. Next, ito yung pinakalas sa 5 na brand new na PLC na diniliver. Yan. Sensya na kayo, pagbabalat ko na ano, basta makaano lang. Okay, yan. Itong PLC na to naman is CP1E. Although ano guys, hindi ako expert pagdating sa ano, sa mga Omron PLC. Even sa anong brand naman, hindi ako ganun ka maalam, dahil medyo mas familiar kasi ako sa mga Siemens PLC, kasi yun yung unang na-introduce sa akin nung college days. So ito, na-introduce lang sa akin to nung training sa MTC, Mechatronics Technologies Corporation, sa may dati, UPI-SSI. Pero ngayon nasa na sila, nasa Tandang Sora. So kung gusto niyo doon, gusto niyo matuto in terms of PLC, lalo na tong Omron, doon kayo magpunta, kasi halos Omron devices yung mga, or equipments yung mga gamit nila. Tsaka may free training doon for Mechatronics NC 2, 3, 4, tama ba? Tapos may EIM din sila doon. So mag-inquire lang kayo doon, makakapag na kayo, pag training na. So kadalasan lahat Omron. So maliban dito sa 5 PLC na to, yan, meron pang isa, iniram ko muna. Ito yung last, ito yung nakakabit dun sa mechatronics trainer tsaka electromechanics trainer na nasa school. Kasama din ng mga yan na i-deliver. So anong model to? Yan, tignan natin mabuti. Sysmac CJ1M CPU 13. So lahat yan Omron. Yan. So, ito yung itsura. Yan guys. Kaya inuwi ko lang naman to kasi kailangan ko mag-record lang muna, and then babalik ko din kaagad. Binigay ng budgeted ng DepEd-NCR. Yan. So ito yung yan. Kailangan lang kasi mag-record para dun sa at least para may yung mga estudyante namin yung napapanood ng mga videos regarding sa PLCs habang nasa bahay lang. Pero although medyo mas mahirap yung setup ngayon dahil nga binaha, sa malamang pati gadgets nila nalubog or walang stable na internet connection, so itatry na lang muna mag-record, save siguro yung mga videos, and then try na mag-come up to ilalagay sa flash drive, anong tawag nila doon, OTG. So yun, mga ganun. Yan guys, pagdating kasi sa pag-aaral ng PLC, siguro mga dalawang klase yan na kailangan yung tutukan. Yung unang tututukan nyo dito, siyempre kapag more on PLC programming, codes. Ano ba yung codes na ginagamit sa mga ganitong PLC? Anong pinagkaiba dun sa mga Omron, sa Mitsubishi PLC, sa LG, at saka sa Siemens. Ano ba yung mga codes na pinagkakaiba nila? So ibig sabihin, nagpo-focus tayo dun sa programming area. Pagdating sa mga connections, doon papasok yung mga tinatawag natin na transistorized saka relay type. Pero ang kailangan natin malaman din dito, ano ba yung mga parts din ng PLC? Of course, kasi kailangan identified natin kung saan natin i-connecta yung mga motor control devices natin. But for the meantime, kailangan muna natin segregate muna yung classification pagdating ng compact PLC tsaka modular PLC bago tayo mag-proceed dun sa pinaka parts, kasi mas madaling hanapin yung parts kapag pag nandun tayo sa isang type ng PLC. Identify natin kung nasaan yung compact PLC tsaka yung modular. Ang ibig sabihin kasi ng compact PLC, yung mga parts ng PLC natin magkakabit sa isang packaging lang. Kumbaga hindi mo siya pwedeng i-detach
Yun yung ibig sabihin ng ng compact, or sometimes they call it as brick shoebox PLC, kasi para namang shoebox kasi, or ito parang box ganon. Ihiwalay na natin kung nasan yung compact at nasan yung modular. So pagdating sa mga compact type, so ito yung isa, itong CP1E na to, compact type to. Yan, mamaya i-explain ko kung bakit naging compact to ulit, kasi kanina nabanggit ko lang lahat ng parts niya nasa isang packaging lang, pero kailangan natin malaman kung ano ba yung mga parts na yun, di ba? Ito compact din to, CP1E. So may dalawa na tayong compact. And then tandaan nyo lang yung mga model na inaano natin. CP1L compact din to. Yan. Pagkatapos nito baka maging ahente tayo. Ayan. Yan. And then ito naman CP1E compact type. Then yung last natin na compact is CP1E. Ito. So lahat ng unang nabanggit kanina na PLC ito. Yan. Lahat ng limang yan compact type to. Kasi lahat ng parts ng PLC niya nasa isang packaging lang. And then dito tayo magkakatalo. Ito yung pangalawang type ng PLC. So iwalay natin to para at least makita natin yung mga parts. Yan. Pagdating sa second type ng PLC natin, ito yung tinatawag na modular. Kasi pagdating sa modular, tulad na nabanggit kanina, nade-detach yung mga parts. So, i-identify natin ngayon yung mga parts kasi mas madaling i-identify dito. Yan. Una, itong part na to, ito yung pinaka-power supply ng PLC natin. So, from AC, so susuplayan natin dito, and then step down na power supply to, sa malamang 24 yung papasok dito na supply para sa natin, CPU. So ito yung pinaka CPU natin. Yan. So para makita na maayos, detach tayo. Yan. Yan. Detach natin. Yun. Yan. So yan guys, ito yung pinaka power supply nya. So mapapansin niyo ito, kukonekta lang doon, so, may kakabit na. So ito yung power supply. So, nakadetach na tayo sa isa. Next na part ng PLC natin, ito yung syempre yung sa pinaka importante. Iluwagan na natin para yan. Ito yung isa. Ito yung pinaka CPU. Alam niyo naman kung ano yung CPU, di ba? Kung medyo nakakalimutan natin ano yung term na CPU, Central Processing Unit. So pagdating sa mga computers, medyo yan, lalo na yung mga nagme-major ng computer. Alam nila kung ano yung CPU. So ito yung CPU natin, CJ1M, CPU 13. Yan. Yan yung pangalawang part. Ito yung tinatawag natin na input module. So pagdating sa mga input module natin, medyo na tayo dyan, aware tayo ng mga kinakabit dyan, mga switches, toggle switch, push button, at mga proximity sensors. So pagdating sa input module, ito yan, dito natin kinakabit yung mga devices na yan. And last, we have the output module. So pagdating naman sa output module natin, dito natin kakabit yung mga coil ng relay, kung kailangan mo pang mag-relay, especially this type of kailangan mo mag-relay, especially kapag tawag dito, magkakabit ka ng mga 220 coil na mga devices or loads. Yan. So ano pang kinakabit dito? Mga coil ng contactor, mga pilot lights, and then we have also solenoid bulbs kung may kakabit ka for your electro-pneumatics program or circuit. Yan. So ito yung output module. Yan. We have the power supply, we have the CPU, we have the input module, and then output module. So yun yung pinagkaiba pagdating sa appearance so yun yung pinagkaiba ng compact type tsaka yung modular type ng PLC. But ang tanong ngayon is same lang ba na may parts itong PLC na to na modular sa compact? Yes, halos parehas lang din yan.
Although yung power supply kasi hindi natin makikita dito unless we're going to dismantle itong ano natin, itong unit natin. So ibig sabihin, meron na siyang allotted na circuit para dun sa power supply. So ito, meron siyang nakalagay na AC wherein dito ka maglalagay ng ng supply mo coming from your outlet, and then i-convert lang into 24 volts. And then how about for the input module? Nasaan ba yung input niya? Ayan. So nakalagay na label, we have input. So ito yung pinaka-input module natin. Ito naman yung output module. Yan. So halos pati yung CPU niya syempre nandito na rin, nasa board. So halos parehas lang na may same parts, but magkaiba lang ng pinaka construction. Kasi pwede mong i-separate kung sakaling masira yung power supply mo, pwede yung power supply lang ang palitan. Ganun din ito. Kung gusto mong palitan yung CPU type mo, pwede mong palitan. Same lang din dito sa mga for example, napudpud na yung mo. Yan, tulad nito, yung input module natin. Kuwari, napudpud na yung mga terminal blocks mo, pwede mong palitan yan. I-detach mo lang yung lock, and then hilahin mo lang. Yan. So, natatanggal siya. Yun yung kagandahan sa sa modular. Unlike kapag sa tawag dito, sa compact, kapag medyo napudpud na, nako, yari. Mahirapan na maibalik pa. Yan. So, yan yung mga advantages, isa sa mga advantages ng modular. Pwede kang mag-modify. Yan. So, ito. So, yan guys. Ang kagandahan kasi dito sa sa na-deliver na mga equipments or units, na ituturo na ng maayos yung kung ano yung modular tsaka compact. Kasi last time puro imagine lang tayo sa sa modular. Kahit pa paano, kapag nakita ulit kami ng mga bata or ng mga estudyante namin, at least meron na kami ipapakita na totoong modular type ng PLC. Yung relay type tsaka yung transistorized type. So one of the tawag dito, indicators na relay type ang ating PLC is that kapag may nakita kayo na tawag dito, ito yung supply line natin coming from 220. Yan, isa yan sa mga indicator na na relay type. At the same time, isa pang indicator niya na relay type ito pagdating sa output. So nasaan yung output? Ito. Yung output natin may nakalagay na yan, out 24 volts DC. Ibig sabihin pwede siya doon. And then pwede rin siya sa 200, yan, sa 220 up to 250 volts. Ito yung isa sa mga indicator na relay type siya. At the same time, meron din siyang indicator na I don't know sa Omron kung ano yung pagdating sa ganito. Meron kasi kadalasan kapag relay type may nakalagay na R dun sa mga codes, especially kapag sa sa anong type ng PLC yun, Mitsubishi. May nakalagay doon 48MR, 48MT, mga ganon. So ibig sabihin ng MT, yung letter T nun is transistorized, kapag R naman relay. So may mga ganong klase. So ito, relay type ito. Pagdating naman sa transistorized type naman, isa sa mga indicator natin is yung PLC natin can be supplied only, yung input niya 24 volts lang at hindi 220. Yan yung isa sa mga indicator. At the same time, yung output natin, itong mga outputs can be supplied only po ng ng 24 volts DC at wala nang iba. So yun yung isa sa mga indicator na transistorized type yung PLC natin. Ito medyo luma na to, kita nyo naman, basag-basag na, lang dinikit para nabili ko pa dati ito sa technician. Yan, pero gumagana pa naman. And then pagdating kasi sa sa Siemens PLC, yan, may mga code siya like DC, DC, DC. Yan, ibig sabihin niya, yung pinakauling DC, ito yung para sa output supply. Yan, so transistorized yan. Kadalasan ng mga relay type may nakalagay na AC, DC relay. So bigyan ko yun ng example kung ano yung klase ng isang relay type. So ito yun guys, pagdating sa Siemens, ito yung isang klase ng relay type. Kanina nakalagay doon DC, DC, DC. Ito naman AC, DC relay. Kaya ituro natin para maayos. Yan, focus natin ng konti. Yan guys, nakalagay AC, DC relay. Kaya itong CPU 226 ng Siemens,
relay type to. Yan. Relay type na compact. At least kahit pa paano na-identify na natin yung mga PLC. So, yun guys. Since alam na natin yung yung pinagkaiba ng transistorized, or alam na natin yung mga indicators ng isang relay type sa isang transistorized, i-identify naman natin itong itong anim na PLC na dumating. So, pagdating sa CP1L na to, yan, double check natin yung itsura. Although, tulad na nabanggit ko kanina, hindi ako expert sa Omron kasi baka mamaya may mga info ako na mabanggit na posibleng may iba na description. Kasi kung hindi tayo sigurado dun sa sa pagdating sa namang indicators natin as relay type tsaka transistorized, pwede natin i-check yung model. Yan yung model natin ng PLC sa internet para makita yung datasheets natin. Kasi alam nyo naman pag kailangan natin i-verify din, di ba? Especially yung mga connections para sure tayo. So itong CP1L na to, pag check natin yung dito sa likod, may nakalagay siya na input 24 volts. Yung source niya ito. Yung source niya 100 to 240. So isa sa mga indicator na relay type siya, di ba? And then ang input 24 volts. Karamihan naman ng mga input modules natin guys sa 24 volts, halos lahat yan. Wala tayong makikita naka 220. Ewan ko lang, baka mamaya meron. Pero so far, lahat na nakita kong PLC na pagdating sa input, puro 24 volts ang nakalagay. Then we have also output 24 DC. Pwede siya sa DC. And then, pwede rin sa 240. So, ibig sabihin, relay type nga to. Yan. Okay. So, AC100, yung nga, isa sa indicator natin. And then, output. Yan. So, wala naman nakalagay na iba. So, ibig sabihin, pwede to. Relay type. Ang advantages kasi ng relay type, pwede kang makapagkabit ng mga ng mga 220 volts na mga coil like pilot lights, mga contactor na 220, at least hindi ka nagagamit ng extra relay na 24 volts. Yan. So ito, ulit to? We have relay type. Itong PLC na to. Medyo bilisan natin para hindi mahaba ang video. And then ito, CP1E. Yan. So, nakalagay din dyan, input niya AC 100 to 240. So, ibig sabihin, relay type nga to. Yan, relay type din. Then, tignan natin mabuti. Yan, output niya. So, 24, tsaka may 240. So, yun, titignan lang natin mabuti yun. Mga, na yan, mga indicator. So, relay. Yan. Ito, CP1E. Yun, may dalawa tayong CP1E na halos magkaparehas. Yan, ito, parehas na parehas. Yun, identify lang natin na alin dito yung relay, alin dito yung transistorized. So, pagdating dito, we have AC100 240, automatic, ito na yung relay natin. And then, baba natin ito, tingnan natin yung isa. Yun, kitang-kita natin that the input of our PLC na ito, CP1E, same lang ng model, pero magkaiba lang ng ng type. So ito naman is transistorized. Nakalagay na input niya is 24 volts DC. So double check natin dito yung output kung totoong hindi siya pwedeng makakuha ng 220 coil para sa output. Yan, input niya source 24 volts. Input 24 and then output 30 volts, pwedeng 24 to 30. And then wala nga 220. So ibig sabihin, itong PLC na to is a transistorized type. Yan. So at least na-differentiate na natin kahit paano yung dalawa. Next. Yan, ito. So we have the CP1E. Yan, nakalagay. Ang input natin is 24 volts yung source ng PLC. Check natin yung model dito sa likod kung talagang transistorized siya. Yan. Source 24, input 24, and then output 30. At wala nang ibang nakalagay. So, ibig sabihin, itong PLC na to is a transistorized type PLC. The next, how about yung modular natin? Ito, medyo titignan natin mabuti. Pagdating sa modular, malalaman natin kasi kung transistorized or
relay type, di ba yung isang indicator is yung power supply, pangalawang indicator is yung output. So pagdating sa input kasi natin, meron siyang nakaseparate na power supply, so ito yon. So minsan nakakalain mo ito relay type na, pero hindi, kasi pagdating dito sa output module, meron siyang nakalagay na positive, negative, common, tsaka B positive. Yan. So ibig sabihin, DC supply ang pwede lang dito para sa ating output module na to. Pero just in case na merong may napadaan kayo dito at medyo may alam kayo dito sa pagdating sa output module na to, pwede kayo mag-comment din. Pero so far sa pagkaka-analyze ko ito, dahil DC lang yung pwede sa kanya, this one will be fall under transistorized type PLC, itong output module na to. Siguro may nabibiling output module din na relay type siya. So dito napapasok yung tinatawag na ano bang mga tawag doon, yung pagdating sa mga output connections natin. May tinatawag tayo na sourcing, and then we have also syncing output connections. Yun yung mga tinatawag na positive logic tsaka negative logic. So pagdating dito, ang common natin is negative, so parang lumilitaw na syncing output ang pwede dito. Ito, negative common. So yung pinaka load natin, connected siya sa positive line. So tandaan natin, we have syncing output for this one. Pero of course, separate video na lang yung pagdating sa syncing tsaka sourcing pagdating sa PLC. Kasi medyo mahaba na yung video natin, cut na natin. Yun guys, yun lang lahat para sa ating Omron PLC. Kung paano natin identify kung compact, modular, tsaka transistorized, tsaka relay type. Yung nabanggit ko kanina in terms of connections, I think yung nabanggit ko yung sourcing tsaka syncing. Try natin makagawa ng video niyan, separate na video para sa topic na yan, kasi medyo mahaba na tong video natin, and then medyo mahaba rin yung topic na yan. Dun pala sa mga nagtatanong ko, meron akong extra na PLC units na pwede kong ipahiram or pwede kong i-donate. Actually guys, nakapag-pledge na ako sa school ng Southville. Kung hindi ako nakakamali, yun yung school ni Sir Grencio. Medyo malapit sa amin na teacher from Montalban. Actually matagal na to hindi lang ako natutuloy na pumunta sa kanila, kasi may set of PLC ako na pwedeng ibigay dun sa para sa mga estudyante niya. I think yung Siemens PLC may isa akong extra, and then may 4 na magnetic contactor na 24 volts din na saktong-sakto para dun sa setup for motor control tsaka para sa PLC programming niya. Yan guys, if you are in the industry sector at may mga equipments kayo, especially yung mga napaglumaan na kung napaglumaan pero pwede pang gamitin, siguro pwede nating i-donate yon sa mga estudyante, especially kapag sa mga public school. Marami dyan may potential talaga. At tune in lang kayo palagi sa channel na ito at sa page na ito. In case na may mga kakilala kayo na gusto ng mga topics na ito, pwede nyo i-share sa kanila. So I hope na makatulong pa sa iba. So yun lang guys, thank you and goodbye.